Ayan guys, good day. So ito na yung finish output ng QJ Motor 600RC. Ang napili ng ating client ay M2 Akrapovic Matte Black. Ayan, ang ganda guys. Ayan, bagay na bagay dito sa QJ Motor. Ayan guys, so pakinggan natin yung sound check nito guys. Isang patikim lang kung gaano kaganda. Ayun. Ayun. Ayun guys, ang ganda. Isa pa? Ayan, so ayan guys, napakaganda. Kung narinig nyo ano, ito nga po para ay 4 inline. Ayan, 4 inline siya, kaya ganyan siya. Para siyang Ducati. Ayan, ang ganda guys. Ano, M2 Akrapovic. So dito sa QJ Motor 600RC. So yun guys, ask natin yung ating customer kung anong masasabi niya. Sir, ano po bang feedback natin dyan sa ating muffler? Ayos. Ayan. Sir, baka may babatiin po kayo. Okay na. Okay, ayan. Ayan sir, thank you sa tiwala dito sa Marjo Accessories and Mufflers, located at Metroville Subdivision, Poco Santa Rosa City, Laguna. So ayan ang mga tropa natin guys. Thank you. Ayan, ang customer natin is from San Lorenzo, Santa Rosa City, Laguna. So dito lang siya, dumayo siya dito sa Balibago para dito sa ating napakagandang muffler. Ayan. So bagong-bago lang ang motor na to guys, 3 months pa lang. So pinagkatiwala sa atin ni boss. So ayun guys, thank you at ride safe sa lahat. So guys, dito lang yan sa Marjo Accessories and Mufflers, located at Metroville Subdivision, Pook, Santa Rosa City, Laguna. Open po kami Monday to Sunday, 8 AM to 6 PM. Pogi. Hey, ingat po.